Hello mga bay, may nag-birthday ngayong araw na ito. Happy birthday bay Teresita Medel. Miga love shout out nimo akong amiga nga na-address kwait. Nga na-address dool. Iyahaming ipadadaan og pagkaon. Nga mo lang giina na auntie ni Sarah. Sige na, so excited. Unboxing na tayo sir. Tingnan mo sir. Ako na magbubukas para sa'yo. Si Sarah na mag-unboxing para sa birthday girl na si Teresita. Bay, Teresita, salamat kayo bay ha. Sa imong ipadala ba? Unsa man na? Igado. Igado? Igado. Hala, kalami. Buksan mo Sarah kay mag-unboxing mo tayo Sarah. Oh God. Atay. Atay man yan. O, igado nga. Ay, atay. Wow. Igado. Oh my God. Ano na, lamin na. Ano bay? Tara laman na tayo bay. Thank you bay. Ay, macaroni Oh my salad. God, may macaroni salad. Happy birthday, bye, Teresita. Ikaw na ang naghanda sa amin. Diyos ko, yung B-Eats, delivery na pala ang B-Eats ngayon. Ito, open Ano na. ito? Ready? Want to... Chocolate. Pakbit. Pakbit, bye. Ano pang handa natin, Sarah? Wala man. Malakot na pang-amoy nila? Anong i-cake natin kay Teresita? Ito na lang ang cake mo, bye, Teresita. Kuha ka ng ano naman. Ito ang kandila mo, oh. Ate. Oh my God. Spaghetti mala Pilipinas. Ala, kalami sarap. Ano pang hinintay natin? Kumuha na tayo ng bagong plato. Okay, nagkain naman kami ba? Yan o, maraging buto lamang bilin sa among nanay. Oh my goodness. Kauna ta, Sarah. Ala, kalami. Magkuha na tag plato nga dako. Mexican bats tayo. Ala ka, Sarah. Makakain man tayo. Ala. Ginoo ko, ang lami nito, oh. Napakalami nito. Nasaan na si Bonsoy? Ala, sir, ang sarap ng po salad, sir. May butong, sir. Oo, may butong, sir, oh. Anong tawag? Hindi niyog. Buko. Ano nga unahin mo? Ito. Ito yung namiss ko. Tara na. Ang talon-talon na si Sarangi. Ano ko lami sa atay. Salamat. Atay, balon-balunan. Thank you, Lord. Happy birthday. Happy birthday. Kanta ka muna, Sarah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Atay, balon-balunan. Wait, may pinya. Ano pinya? Ang sarap. Oh my God. Pilipinas. Huwag kayong papasok. Ito yung nasa panaginip ko kagabi. Nangyari. Pilipinas. May Pilipinas talaga ito ba? Oh my God. Tabang talagang ano na ko. Oh my goodness. Ano po? Kumain pa ng kanin. Na-excited ako. Hindi ako makaupo sa excited. Sabi ni nanay, dalawa kayo? Oh my God. Bay, Teresita. Pretty, grabe kalami. Grabe, ang sarap. Ano, sir? Inupuan ko na. Bahala ka dyan, te. Ayaw mo kumain. Mulingkod na ko, bay. Kaya wa na, lami na yun kayo ni bay. Saan man ni nakabaka man tayo, Sarah. Hala, hindi ko, bay, Teresita, hindi ko alam kung anong unahin. Hala, uy, ginoo Ay, ko. yung pakbet na. Gusto ko rin. Thank you so much, by Teresita. Teresita, thank you so much and happy birthday. Once again has come your birthday. Once again the time is here. What a loving gift from Jesus. He has given you another year. Happy time, your birthday. Happy time is here. What a loving gift from Jesus.
He has given you another year. Ha ha ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yung pakbit ba? Ano ba to? Magkuha tayo mga sandok, Sara. Agoy, kalami. May okra naman pala, oh. Okay lang. Ang kainin ko lang. Sitaw. Hmm. Ito ba? Igagi, huwag ka dito. Ito. May mga talong saog-saog na yan. Mag-sirtix ka na lang. Agoy, ginoo ko yung allergy mo ka. Agoy, ginoo ko. Ning, halika na, Ning. Madaming pagkain, Ning. Ayun tayo. Parang may gamit dun. Hindi ko lang kung kaila ate yun o kay kuya. Saan? Yung nandun sa sala, kay kuya yan. Kay kuya yung. Magkuha tayo ng ano lang. Siguro. Gusto ko rin kumuha na ng ano, salad. Uukit man natin habang malamig pa. Ay, kalami. Grabe, ang sarap. Kalami, bay. Galami. Namarang na sa Pilipinas na si Sarah. Giundangan ko tuloy yung trabaho ko. Ngayon dumating na yung delivery. Agoy, ginoo ko pa nabangi. Happy birthday ni mo ba? Thank you kayo debe sa imong pa-deliver by Teresita. Salamat kayo in town. Agoy, ginoo ko si Saranghiyo. Nawala yung diet ngayong araw na to, bay. Thank you kay Spaghetti. Tikman natin. Spaghetti di Pilipinas. Spaghetti di Pinas. Alam mo, ito yung Thank you, magusto thank kong you. kainin pag uwi ng Pinas. Naalala, Kain ko na dito. naalala ko tuloy si Dodong Nantoy nung birthday ng papa niya. Nagpahatid din siya dito. Talaga? Di ba? Naghatid siya dito ng spaghetti. spaghetti. Kasama na nung sapatos na diniliver niya. Sir, Pilipinas yan, sir. Ano nga? Nalito na si Actually, Sarah. si nanay, nagtatawa siya sa akin eh. Kasi kanina ang saya-saya ng mukha mo. Saan? Kanina. Ang saya na. Papasok tayo sa dito sa kusina. Tapos natatawa siya. Mama ako, pinakita ko yung pagkain. Sabi nga, may saan yung sinasabi niya, tilapia na. Babalimbing, apia. Parang sabi siguro niya, salamat sa nagbigay. Parang, hindi ko maano yung Arabic na yun. Ito kailangan takpo may hindi ba nila maamoy ito? Hindi ba malakas pa amoy nila? Ang tanong, alam ba nilang amoy dito? Masarap, agoy, ginoo ko. Kisap-kisap na lamang ang marinig nyo dyan. Lami ng atay talaga. Ito ko sa atay, balon-balunan. Balon-balunan. Sa atay ng manok. Ang sarap. Ito na lang ako sa itlog. Oh my God. I-mix mo na lang lahat, sir. Yan. Thank you so much, bye, Teresita. Busog mats. O, tinan mo sa plato ko. Agoy. O, kana may among i-mix. Ay, kalamis macaroni salad. Thank you, bye, Teresita. Di, mag-ano nga rin ako. Natakam na talaga ako, Sara. Sige na. Magkuha nga ako ng ano. Nalilibog na ako dito bago anong unahin ko. Agay, ginoo ko tabang, mananabang. Tikman natin. Salad. Thank you, bay. Ganito dito sa abroad, bay. Yung BH pa deliver. Hindi man makapunta. Hala, bay, lami. The best kita na ang luto mo, bay.
Pati makaroni mo, dabis. Dabis ko, ang sarap-sarap. Makaroni. Pinas na Pinas talaga by Teresita. Naku, ang sarap mo magluto. Totoo. Masabihin mo, masarap ako magluto. Mas masarap ko magluto. Sabi tayo ni by Teresita, baka laitin nyo ang luto ko, ha? Kaya masarap ko magluto. Sabi ko, hindi man ako ganun, bay. Gasya na yan. Thank you. Salamat kay bay, ha? Lami yung kayo, bay. Nagpasalamat na tayo sa grasya. Pag may grasya, magpasalamat. Lalo na ito ang wala sa atin. Wala dito, bihira lang to. Salamat talaga, bay. Busog mat talaga kami ngayon, bay. Baka sabihin ng nanay, ba't hindi kayo mamigay? Hmm? Hindi pwede na eh. Pwede na, bawal sa'yo na. Hindi, wag natin sabihin. Hindi pwede. No. Thank you, thank you. Thank you so much.